Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw mula dito sa Canada. Ay, partner, taga-Canada. Ayan, nagandahan natin. Gagandahan ko yung bahasa. Taga-Canada pala. Oo nga. Meron dyan. Mataas-taas palitan ngayon, ayan partner. Na. Sige. Okay, kailangan ma-please natin yan. Okay. Magandang araw mula dito sa Canada. Exag? Yung ano lang, sakto lang. Okay. Dear Nicole and Chris, magandang araw mula dito sa Canada. Itago nyo na lang ako sa pangalang Summer. I am 29 years old. Naku, nakakaya sa taga-Canada. Yung cellphone ko. Mahina net. Mabagal internet. Wait. Open chatted. Ano ba yun? Ba't may mga nag-appear? Nakakaloka naman to. Matanda. Ayusin mo nga. May mga nag-appear Ba't ang dami nakabukas? Minsan gano'n na ako Sabihin ko, Princess, why is there so many and everything's open? Alam na talaga this. Anyways, take two. Dear Nicole and Chris, magandang araw mula dito sa Canada. Itago nyo na lang ako sa pangalang Summer. I am 29 years old and recently ko lang na-discover ang tambalan sa podcast. Mula nang mapakinggan ko kayo for the first time, lagi na akong nakasubaybay sa mga bagong episodes. Sana mapag-usapan nyo itong letter ko sa podcast. I wrote para humingi ng advice. Ewan ko ba? Pero I have this feeling na experts kayo dito at matutulungan niyo ako. Tama ka naman, Summer. Feeling mo lang yan. Ganito kasi yun. My boyfriend and I have already been together for 5 years. Mabilis sa mga pangyayari sa aming dalawa. Wala pa kasing isang buwan, isinuko na ang bataan. Buo kasi ang tiwala ko sa kanya simula pa lang at magpapakatotoo na ako. Ang galing niya kasing magpa-excite. Yung mga galawan niya, laging para kang aabang-abang ng kasunod na kabanata. And he did not disappoint. Compatible kami sa Kemerut. Parehas kaming adventurous. Hindi lang sa kwarto, kung saan-saan at kung ano-ano. Nako! Ang dami namin naisip, Summer. Gusto ko sanang i-detalye, kaya lang baka kumunot ang ulo nyo habang binabasa nyo ito. Alam ko namang hindi po pwede sa radyo. Anyways, nag-live-in kami for 6 months. I had to go back sa Canada dahil natakot ang parents ko sa COVID. 2 years na kaming LDR. Dahil lagi kami nag-iinit at sanay ng laging laging may ganap, nahirapan kami ng magkalayo. Sa ngayon, nag-iipon na kami para makapagbakasyon siya dito at para makabalik na din ako dyan. Meanwhile, dahil ang tagal na naming LDR, nauubusan na kami ng idea on how to spice up our online Kemerut. Ano ba? Ito talaga itatanong mo sa amin. Meron. Nag-assume siya na expert tayo dyan. Alam mo yun, sabi niya, ewan ko ba, pero parang feeling ko,
expert, I have this feeling na expert kayo at matutulungan ko. Talaga ba, Summer, ha? Ganun ba yung dating namin sa'yo? Anyways, yun nga, meanwhile, dahil ang tagal na naming LDR, naubusan na kami ng idea how to spice up our online camera. Meron ba kayong advice or tip? Talaga ba? Tambalan, pa-share naman. Thank you and I'm looking forward to more stories sa inyong podcast. Your new tambalanista, Summer. Ano ba, Summer? This is something new to us also, ha? I mean, yung humingi ng advice para sa inyong online initan and kemerot. Una, hindi talaga kami expert yan. Bakit? Wala naman kaming naging ka-LDR eh. Ako wala akong naging ka-LDR. Na yung, yung parang ganyang kalayo na mahirap puntahan. Yung LDR kasi sa Pilipinas is Mandaluyong and QC. LDR na yan, sobrang traffic. 2 hours. LDR correct. Yan. Para kang umuwi ng probinsya, di ba? Tama. So, yun lang. Pero mapupuntahan. Yes, lalo na, may paraan. Lalo na, alam mo, may ganap, di ba? Talagang mapupuntahan, di ba? Pero yung Canada, Philippines, yun talaga yung medyo mahirap. Diba? So, hindi ako masyado makaka-relate and hindi talaga, honestly, hindi ako makapagbigay ng advice sa'yo kasi hindi ko naman na-experience mag-LDR. Di pilitin mo, Canada yan, partner. Magpapadala yan ng Canadian dollars. Ay, sige, alam mo, may experience talaga ako dyan. Pero sa podcast, pwede nang banggitin. Lahat. Alam mo, tama talaga na sa amin ka kumonsulta. Marami kaming alam dyan. Kahit wala kaming alam, magre-research kami. Canadian dollars. Tama, maglalaan kami ng panahon. May bayan. Para lamang makapagsabi kami ng magandang payo or tips na kailangan mo. Diba? Kapalit nito Canadian dollars, partner. Nag-iipon na nga siya, sabi niya eh. Parang nung isang araw nagtanong, sabi sa akin, partner, may nag-message, pwede po ba kayo maging host ng wedding? Tapos sabi ko, hindi kasi kami nag-host ng wedding eh. Hindi masyado. Sabi ko, unless tambalanista talaga. Tapos sabi niya, ganito po yung bayad. Sabi ko, ay, kailan yan? Ma-block na nga yung calendar. Siya rin, diba? So anyways, ganun din, para sa'yo, gagawa kami ng paraan. Basta sure na may Canadian dollars. Totoo yun. Anyways, ako honestly, wala akong masasabing ganun. Kasi, una, dahil wala akong na-experience na LDR, so hindi ko yan na-experience. And pangalawa, hindi ako comfortable sa mga eksenang online, Channeline, Boom Boom Lay, kung ano man yung mga ganap ninyo. Yon, kasi hindi ako, maski nung mga pen pal days partner, pen pal, phone pal days partner, yung mga itatanong ko anong suot, naaalibadbaran ako. Alam mo kung bakit, partner? Itatanong sa'yo, anong suot mo ngayon? Phone pal, diba? Phone pal, ganyan. Tapos, alam mo yung eksenang andun yung mga kapatid mo. Kasi dati late pa ng bahay nyo, magkakarinigan kayo, kortina lang ang pagitan. Isa lang ang phone. Landline, nandun located sa tabi ng altar, sa sala. Tapos may third party pa kayo, di ba? Ano yun? Party line. Tawag ba yun? Third party. Third party. Party line pala. Party line. Oo, may tendency may makarinig. Okay, alam mo yung para sa mga dagdag kaalaman, para sa mga mga bata. Yung party line, noon kasi may landline lamang sa tama, isang third household. party. Third party din naman siya. Oo. So, ang sinasabi na party line, nauso yun yung biglang may kausap ka, nagkakatanungan na kayo ng suot, tapos biglang may sisingit. O kaya yung pag-angat mong telepono, may umuungol sa kabilang linya. Okay, pag-angat mong telepono, may nag-uusap na. Parang ganun, may ganun. Yes. So, ever since, hindi na ako comfortable sa mga ganung mga klaseng mga eksena. Tas lalo na, naging online, yung mga ganun. Hindi ako ganun eh. Live po. Ayoko ng online. Live, bibigay ng tip. Pero gusto mo ba yun na live? Live yung bigay ng tips. Basta may bayad. Punta ko Canada, explain ko sa'yo paano. Charot, diba? Baka nga ikaw nga yung mas maraming alam kasi sabi ninyo, diba, very adventurous kayo. Sa akin ka pa nagtanong, talaga naman. Ito, unang tanong lang sa'yo. Ano nga pangalan? Summer. Huwag mo kakalimutan, Canadian dollars. Oo nga, teka. Tatandaan ko na nga agad. Summer. Tsaka kailangan tama yung bigkas. Summer. Yeah. Hindi summer. Go. Summer, ha? Gusto lang naming malaman, ano yung nakita mo sa tambalan? Bakit mo nasabing expert kami at bakit
Bakit? Hindi talaga maarok ni partner. Kasi parang ano yung nakita mo kay Nicole sa mukha niya? Ano yung nakita mo sa mukha ko? Na bakit, ay, makakatulong to sa problema ko kung paano mag-i-explore sa online camera. Hindi ko alam sa ganap na ninyong magjowa. Inisip ko, partner, video call? Is it because of the audio call? Revelations in the podcast? Pero hindi naman siya ganun para mag-conclude ka na eksperto kami sa mga ganyan. Uy, ang hinhin kaya ni Nicole. Napaka-religyosa kaya niyan. Tapos magsasabi ka ng hingi. Sabi ko yung advice. Nakakahiya po sa mga nakikinig sa akin na na nag-alaga sa akin sa 4 walls of the convent school. Charot. Alam mo, hindi talaga summer. Ewan ko, siguro sa podcast, siguro, pero hindi rin kasi alam nyo, kaya bakit nagiging totoo yung tambalan? Why is it real and why is it relatable? Kasi karamihan po sa pinagsasabi po namin ay mga naranasan na po namin. So, 'di ba, mga na-experience na po namin. So, madaling magsabi, madaling mag-explain, 'di ba? Madaling magkwento, madaling gumawa ng advice. Pero pag hindi ka maalam, ang hirap eh. Parang fake it till you make it ang eksena. Parang etchosin ka lang namin. Mamaya, etchos kami. Tapos, alam mo naman nang etchos kami. Tapos, hindi pa kami nakatanggap ng Canadian dollars. So, alam mo yun, effort. Tapos, wali palang bayad. Actually, kami may feeling, totoo naman yung sinabi mo, partner. Kami may feeling na ikaw yung mas expert. Kapag nagsabi kami ng nalalaman namin, baka pagtawanan mo lang kami. Sasabihin niya, yan lang yung ginagawa nyo. Baka level 1 pa lang namin, ikaw ka na. Pro ka na eh. Yes. Diba? Masteral mo na yan. May doctorate ka na dyan. Diba? Sa amin lang, kindergarten level pa lang yun sa amin. Ikaw na lang ang mag-share. Share mo na lang sa amin. Makatulong ka pa sa amin. Di ba? Mag-follow up ka ng sa Mahiwagang Burnay and then pag-usapan ulit namin sa tambalan. And mag-a-agree kami kung okay o hindi. Ganon. Ako hindi naman. Tama din. Iba kasi yung nakagisna na. Siguro nung panahon na yung mga bata pa kami na lumalandi kami sa mga sa ibang tao. Hindi na kasi pwede ngayon kaya walang ma-share. Kasi ngayon, kung ngayon yung kalandian na gagawin namin, hindi na landian yun. It's na yun part ng isang healthy relationship na hindi na explore. Hindi ang sinasabi mo na mo ba, partner, at 42 hindi ka na adventurous? Depende. Okay. Hindi kasi pag sinabi mong na to parte siya ng healthy relationship, boring ka na. So, teka lang. So, lumalabas sa bibig ng isda kung sino yung pa nagpapatuloy mag-explore. Di kami na tawag dito, siguro kung ba sa tubig, stagnant lang muna. Kasi wala pang pahintulot ng nanay tatay. So, kaya wala. Di ba? So, yun yung case ko. Yun yung case ko. Pero kung pahintulot ng nanay at tatay? Hindi pa kami kasal. Di ba? Subscribe. Please. Very good. Di ba? Nakakainis yung ganung usapan. Meron ako sa'yo. Actually, sa'yo ko na-inis. Hindi dun sa issue, but sa'yo. Yung nakakainis yung nagmamalinis ka talaga. Ikaw yung nakakapuisit. Hindi pwede magsabi na nakikinig ang mga kamag-anak. Sa bagay. Kaya hanggang dun lang muna. Pero kung podcast, siguro medyo may elaborate natin. Buti na lang. Ay, nako. Nakakainis. Parang kakaramahin agad ako mamaya. Ang sakit ng ulo ko. Pinahigreen ako sa kasinungalingan mo. Sige, itapusin mo. Titikom ko yung bibig ko kasi alang-alang sa pagmamahal ko sa iyo, partner. Sige, go. Kung babalikan natin yung kalandian natin ng mga bata pa tayo, partner, siguro yun yung pwede naming ma-share. Kaya lang hindi kasi uso yung video call. Yun nga, ang medium natin nun ay telepono lamang. So doon ka nagkakaroon ng landian. And para sa amin, exciting yung part na yon. Pero nung time na yung partner, bata pa rin tayo eh. Kaya mahilig tayo mag-explore. Hindi, bata as in like bata. We were too young nung mga time ng mga phone. Masyado ding bata. So hindi gets mo summer. So gustuhin man namin mag-share. Yun yung masishare namin. Yun lang. Yes, yung portion na yun. Mas mababaw lang kasi nga, yun nga dahil we were too young nung time na yun. And then secondly, isa lang po ang landline sa bahay. Nasa tabi pa po ng altar. Nasa sala. Correct. Nandun lahat nanonood ng Marimar.
Diba? O kaya hahanap ka naman ng perfect time para magamit mo yung phone na yun kung kailan tulog na ang lahat. Oo. Kaya lang hindi ka rin makapag-concentrate. Ano suot mo? Oo, yung mga ang baho ganon. kasi ng mouthpiece. Pero yung hindi kasi Oo. nalagay yung alcohol na may Oo. bulak. Oo. Diba? Nalagay yun eh. Oo. So, mabaho amoy lawas. Oo, hindi ka makapag-concentrate. Hindi ka na makapag-concentrate. So, yun. In other words, Summer, wala kaming ma-share. Tapos nung naging online naman na, hindi din kami LDR. Oo, tsaka Kung meron kaming gusto, hindi mo na siya magagawa. i-meet na lang namin. Ganun, Totoo, diba? totoo. So, hindi talaga kami makapag ano. Ikaw na lang ang mag-share. Ganun na lang. Yun na lang, Summer. Hirap na hirap kami dito. Parang for the first time in 18 years. Parang pag ganun-ganun kami na sinasabi, di ba? Pero pwede nga namin. Ako may alam ako ng mga ginawa ni Nicola. Ano na naman yun? Ako ang partner. Yung na-share niya dati, lahat naman tumatatak din sa isip ko. Yung mga na-share mo sa tambalan noon. Alina naman diba? yan, Huy, wala naman ako sinishare sa radyo. Ha? Nakalimutan mo lang pero tanda ko pa lahat. Ganon. Baka sa podcast ko na i-share, sa radio hindi. So yun. So pwede pag-usapan sa podcast ang lahat. So ngayon medyo nakakainis kasi nagmamalinis kami. Pero sa podcast, wait. Malinis. Ano yung nagmamalinis, partner? Huy, ano ka? Okay. I'm quiet, you know? I don't want to talk. Charet! Pero charet lang, ha? kung may masishare man kaming yung hinahanap po, siguro, yung tama, nung panahon ng mga bata kami, pakikipag-usap sa telepono di ba yung mga dirty talk on the phone? May mga ganun din naman dati, pero tinigilan na rin dirty namin. Talk, basura. May putik. Putik. Tama. Kanal. Yung Diba? Yan yung mga dirty talk namin. Di ba yung mga ganun talaga? Tapos phone yun. Ebak. Di ba? Mabahong bagang. Ganun na. Ganun, mababaho usapan eh. Dirty ka mo. Kukuri ka po. Ganun yung mga napagdaanan namin. Kung sa tingin mo, kasi hindi pwede namin ma-share. Kung sa tingin mo, pwedeng magamit ng dalawa. Whitehead sa gilid ng ilong. Diba? Mabahong tenga. Mabahong bracelet ng relo. Yung mga tumatawa, mabahong bracelet. Alam nyo, aminin nyo. Yung asim-asim ng bracelet mo. Yung pag tumabi ka na, amoy ng katabi mo. Pwede ba naman palitan yan? Mabaho na yung bracelet mo eh. Diba? Maasim na kwelyo. Dirty talk amo. We've got it all for you, Summer. Yun yung napagdaanan namin yun. Noong mga panahong bata pa kami. Oo. Diba? So, and yun, ay ano na, entry level lang. Sabi mo, term mo kanina, kindergarten. Oo. Pero yung sa'yo kasi, ang dami mong na-explore eh, no? Lababo. Yan, di ba? Kung saan. Sabi mo, adventurous kayong magjowa, di ba? Correct. So, try namin sa podcast. Masyado maganda tong itong tambahan secret para hindi i-podcast. Sige. Try namin, girl. Oo. Pagod ako sa iyo. Pero hindi, ang iniisip lang namin, mas magaling ka kaysa sa amin. Ande, tsaka so mali ka ng nilapitan. Maingay, dollars. Ay, dollars. Nakalimutan ko yung Canadian dollars. Ang iniisip namin dito, eyes on the prize. Yan. Canadian dollars. Yes, bibigyan ka namin ng bibigyan ka namin ng tips. Sige na. Yan. Nang mas marami pang advice sa podcast. Yan, di ba? Sa pagpapatuloy ng Tambalan Podcast, mamaya yan. Salamat, Summer, for sharing your story with us. Maaliw kami sa iyo. Sanga-sanga na po yung kwento. Napunta sa Imburnal. Mahasim na relo.
O bakit ganun tayo, no? Alam na nga natin maasim, pwede naman papalitan yung bracelet, Oo no? nga eh, kasi mahal. Tapos may mong inaamoy. Umaasim talaga siya. Alam mo na ngang mabaho. Naamoy mo pa. Anyways, thank you, Summer. At kung ikaw meron ka rin mga ganyan, yung mga gusto mong itanong sa tambalan, dahil feeling mo expert kami dyan. Ayan. Yan. Pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!